Uy, laban nyo! Ay, kaya. Lahat na baliktad, no? Ano mo rin yun, ho? Ah, lahat yun, ho? Ano, ho? Ano rin sila, ho? Ay, ho? Ah, may tayo. Ah, sir, ano mo rin, sir? Ano kayo? Ano mo po, sarado yan. Yan, ho? Yan, ho? Trako. Epo-epo. Makatakot yun. Parang magpatay ka ni. Ali, magpatay ka ni. Ali ka rin niya, palaot siya. Sigan na Kaya ako. ka rin. Balak may makbungin ka, eh. Ataro natin. Alam mo lang, paano niya lapon din yero? Plasing. Liso. Oo, kailangan tayo. Ay, karnita, ho. Ay, talaman, ho? Netang tayo. Dito naman. Ito ako natingira. Oo. Ay, adjust po. Oo. Wala ni, may ako ni. Ano yung atune babo? Ay, tayo tangikin ako. Ito, ito, ito. Ano yung atune Ayaw babo? pa. Oo, ito. Ito, Kaya, nagtakilalam. Ano magbutay ka, sir? Buyo. Ay, ito. Tangikin sir. Ay, tayo tangikin ako. Ito. May makbong ka rin, oh. May silam. May kahit ito. Ay, Diyos ko po. Ito, sir, may ako ni. Ay, salamat po, may ako. Ay, ginaw, oh. Ayan, oh. Ayan, ginaw. Ay, ito, magbuhay po. Ito na po. Ito ka rin, oh. Tingin ginaw, oh. Oh, pag may kaya, bisay pati ba, oh. May man yung lapon na liso. Ay, tayo, bisay pati pa. Ali, ito ka rin. Tingin na. Ito ka rin, ito, bisay pati pa. Daragulya na ano ata eh. Magbuuya pa, oh. Ali, sunay. Ayun o. Ah, sisisipan yung ulap. Alis mo muna yan, darong ganyan. Ayan, oh, kalalam, oh. Kakainin ulat, kunan naman. Ayan, oh, daragulyo, oh. Papabayan. Combine na naman. Ali, ni buo na nila naman. At tayo nga punan na naman, oh. Tawag ni buya, Oo, oh. tayo na kayo. May kapunan, no? At sir, kami video, sir. Ano yung mo? Gusto mo, sir? At ka rin, oh. Ata? Ano gagalgal ko? Ay ka, sir. Bihin. Ito, may kapunan na naman. Lamol na itong liso, susulap ko na po. Ayun, oh. Wala na, no? Ano, atune na lang naman. Wala na, no? Diyan tayo, tamungkit. Ay, ito, may kapunan na naman, no? Ito, pwede na naman, Oh, sige, saan, oh? Ay, tayo, oh. Ate ng karintang kaya, oh. Tangyara, oh. At susunod ko, yaw, oh. At ano, wala kang yero. Kaya na naman kang yero, oh. Ito yung, oh. Wala na, basta magpagkakal, oh. Oh. Ala na,